Gamba, dito tayo ngayon sa Chinese restaurant to. Ayan, ito yung dito. Ayan, ayan mga kagamba. Nainggit ako kay Happy Man, nagbablog siya. Eh, binablog yung ginagawang content. Ayan, mga pagkain, pipili ka ng pagkain mo dyan, tapos lulutuin. Ayan, ikaw maghahalo mismo. Ayan, mga kagamba. Oh. Treat sa amin to ni Sir Joseph. Ayan, inimbita kami ulit. Natutuwa siya pag nandito kami. Nag-collapse muna kami kanina bago kakain daw para maggutuman ng gusto. Ayan, ito yung area mga kagamba. Si Sir Joseph, ayan, pili ng drinks. Ayan. So, ayan, ito yung mga mga staff nila nasa gilid. Ayan, nagchichismisan. Ayan. Ayan mga kagamba. Dito kami pumili ng kakainin namin, niluluto pa. Ayan. Silipin mo boss, hindi ka makukulong ha? Ayan. Ayan mga kagamba. Ito yung area nitong Chinese restaurant na to. Ayan mga kagamba. Ayan si Happy Man sa Sir Joseph. Ayan, napakaswerte namin mga kagamba. Pinakain kami ni Sir Joseph dito. Ngayon ko lang na-experience to. Mga kagamba. Ayan. So ayan, umupo na tayo. Tatabihan natin si Happy Man. Ayan si Happy Man, gumagawa rin siya ng content niya. Ayan. Parang mas maganda yung ating camera ng Happy Man kaysa sa akin. Paras lang mas Paras lang ba? Kasi gwapo ka dyan, gwapo rin. Gwapong-gwapo ka yan. Right mango. Ang meron lang, lychee, dalandan, grape cucumber. Ice tea na lang. Ice tea na lang. Ice tea na lang. Happy Man, ice tea ka na rin. Ice tea na lang. Dalawang ice tea, isang lychee. So yun mga kagamba. Nakikita nyo yung mga pinilian namin pagkain niya sa likod. No? Ayan. No? Unlimited yan, pagkakain nyo, paluto ulit tayo. Gano'n. Ay, papaluto ulit. walang katapusang kainan pala ito mga kagamba. Unlimited pala. Dito tayo, mayroon pa mga cake dito. Ayan o. Ito sa lugar nito mga kagamba, dito sa gilid ng Rodriguez to. Papuntang Sinloc, mga kagamba, papuntang Cubao. Nasa Rodriguez tong restaurant na ito. Chinese restaurant. Ayan. Napakasarap mga kagamba. Iba talaga pag may pera. Kahit anong gusto mong kainin, makakain. Ayan. Bilip ako dito kay Sir Joseph. Tuwan-tuwa siya pag nakakasama kami. Ayan mga kagamba. Ayan. Ay, si Happy Man. Sumusungkit ulit ng ulam. Ayan. Ayan. Masyado mong iniinggit naman si Happy Pompon. Oo. So yan, Inggitin mo si Kasakmal. Inggitin mo si Kasakmal. Yun shoutout sa lahat ng mga Spanish dito, no? Ayan. Nandito kami ngayon. Ang sarap kumain pag may pera. Lalo na pag libre. Tsaka master, kung makita mo, ang sarap ng pagkain. Pero dahil libre, mas lalong masarap. Yun. Pag libre. Yun. Kumbaga, malasa na siya, mas malasa siya kasi libre. Ayan mga kagamba. Sinishare lang ni Sir Joseph. Masaya lang si Sir Joseph pag nakakasama kami. Aywan ko kung anong karisma mayroon si Happy Man. Ikaw yun. Master, mayroon. Ayan mga kagamba. Mahawalan tayo ng blessing. Ibang-iba talaga pag Happy Man saka Mendoza Zero Gagamboy. Pag nagsama, ang dami ng pagkain. Lagi, kahit sa bahay, marami. Dito, mas marami. Unlimited to, Master. Oo, unlimited. Walang katapusang kain nito hanggang mabutsog ka. Ayan, no? Ayan, mga kagamba. Yes, Master. Hindi kasama sa pagkain. Hindi kasama sa pagkain siya. Ayan, no? Ayan, mga kagamba, oh. Grabe. Ngayon lang na-experience si Tatay Mundo to. Ayan. Sana pag magkapera tayo, kain tayo ulit dito. Ayan, mga kagamba. Sa amoy pa lang, yung aroma pa lang ng pagkain, ang sarap na. Ayan. Anong oras na? Mag-alas 2 na. Sakto lang to dahil gutom na kami. Tamang-tama lang sa mga gutom to, sa mga patay gutom. Tingnan namin kung marami rin makakain dito.
Ayan. Tsaka di natin alam, Master, kung ano yung magiging lasa ng nilagay natin sa bowl eh. Kaya nga, ikaw magtitimpla eh. Kung ano nilagay namin. Oo. Ay kung ano-ano na lang mga hindi maintindihan. Pero naglagay ako nun ng healing green tsaka labuyo para mas pag kumain tayo, ganahan tayo. Sundin nyo to, kung ayaw mo tayo na masyadong matamis, bawasan mo yun. Yan, yes, sa Ayun, may Kasi nakasulat may mga pa. guide naman May dito. nakasulat pala hindi sinunod. Yung mga ito. Kung ano nilagay namin. Kung ayaw mo masyadong matamis, brown sugar, Ayun, sundin mo lang. titignan namin kung ano yung magiging lasa ng ano namin na Yan. nilagay namin dun sa bowl. So, Isipin nyo, update namin kayo pipili ng kakainin nyo. Oo. Tapos na si Happy Man magdadaldal sa cellphone niya. Ikaw naman, mas nagawin kanina pa Oo, ako eh. kanina pa siya eh. Ayan, no? Mga kagamba, ala pa yung pinapaluto namin. Ayan, yung nasa loob yung niluluto. Ayan, umuusok sa loob. Yun, niluluto na yung aming, ano dyan, kakainin. Ayan, no? Umuusok dyan sa loob. Ayan. Ayan. Ito yung mga kagamba. Nasa third floor kami, mga kagamba. Ayan. Nasa third floor kami, mga kagamba. Nag-elevator pa kami paakyat. Ayan, mga kagamba. Kanyang kabit sa Sir Joseph. Tutuwa lang sa mukha ni Happy Man kasi pagkasama eh. Ayan. So yun mga kagamba, mamaya ulit ay ipopost muna natin to. Yun mga kagamba, lumabas tayo kasi yung mga crew nila rito nagwawalis sa ibabaw ng salamin. Ayan. Tingnan nyo mga kagamba, maingay nga lang dito sa labas. Ayan o, tignan nyo, nagwawalis sila sa ibabaw ng bubong. Ayan. Ayan o, nakatali yung baywang nila, baka mabasag yung salamin, bigla silang lumusot. Ayan mga kagamba o. Ayan. Ayan, kaya nyo yan magwalis ng ganyan sa bubong. Ayan. Ano? Ano? Nawala, tumatawag si Mrs. nawala. Ano? Tinututok mo sa macho, Master Mendo? Ha? Mahilig ka pala sa macho? Hindi naman macho yan eh. Macho. Ano? Hindi mo, kita nga yung macho sa kabila. Kunyari ka pa, macho yung inaano mo, binibidyo mo. Ayan mga gambay, macho pala yung nasa dulo. Nakita ka agad ni Happy Man. Nabakla ka na. Ako hindi ko nakita pero siya kita niya agad. Ay, 1,375 lang ang presyo niya oh. Grabe ka, Master. Hello? Tumawag lang yung isang subscriber natin. Kaya nyo ba yan magwali sa bubong? Ayan o, ayan o. Ayan o, nakatali sila. Ayan yung kabuuan ng building o. Ayan. Nasa third floor ako. Ayan o. E. Rodriguez yan o. Ayan. So yun lang mga kagamba, aapos muna natin. Pagkain ko mga kagamba o. Okay, yung lasa niya, maalat siguro. Hindi ko malaman kung magiging lasa nito. Pero importante kainin natin to, baka magalit yung may-ari ng restaurant. Ayan, okay. So mamaya ulit mga kagamba, kain muna kami. Gutom na si Happy Man. Ayan o. Okay. Ay mga kagamba, pumipilin. Umirit na naman si Happy Man. Itapos ka na eh. Ayan o, pumipili na naman siya ng kakainin niya mga kagamba o. Hindi mo sinasabi, Master, tapos ka na pumili. Tapos na ba ako? Oo. Hindi naman ah. Ayan. Alang humpay. Pangalawa na. Pangalawa oh. Ayan mga kagamba oh. Ganyan kasarap ang pagkain dito. Akala ko ganyan katapos ka ako. Baka may pangatlo pa eh. Kaya baka hindi naman kain, Master. Ayan mga kagamba. Sarap ng mga pinipili oh. Atay pa yun, atay. Lagyan natin ng ano, Ano lang yun. Ayan. Para pampagana kumain. Ayan. Ano ba? Ano ba? Ito sauce. Lagyan Ayan, natin. may chili sauce, chili fish. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Parang ayaw lagyan. Yun. Yun. Ang na yan. Okay na ba yan? Ito, Master. Ayun, yung pusit. Yan, pusit na in-slice, sariwa. Sariwa ito. Ayan, no? Parang lugi ang Master. Ha? Hindi naman. Kasi yung sa'yo, hindi mo binidyo, marami yung sa'yo. Yung akin lang yung binidyo. Uy, ngay. Tapos na nga eh. Ayan, si Sir Joseph.
Hindi, halo-halo po ito. Hindi natin Busy si Sir Joseph sa So, ang titing. pinili po natin, squid, and then chicken, Aha. and then onion, Mhm. and then ano pa ba? Oh, ano pa? Sutanghon, and then bell pepper, and then yun yung Ako, puro gulay lang yung pangalawa. Tapos isang pumili. Lugi ako yung akin, binidyo niya yung kanya kanina. Punong-puno rito, hindi niya inano binidyo. Gulay lang yun. Pagka naigisa yun, konti na lang yun. Oo. Teka naman, boss. Ayan. Kasi nag-assist sa amin dito, mga hapon. Ayan. Talagang ano sila dito, magaling sila mag-assist. Talagang always sila naka-smile. Talagang ina-assist talaga kami na maayos dito. Ayun. Tapos na si Happy Man na mag-video-video. Ayan mga Siyempre, yung kagamba. mabait na nag-meet sa amin sa amin dito. Kami po ni Captain. Lakas mo. Lakas mo yung grabe conception dyan sabi mo. Alam na sa Ayan. Joseph ay? Ano sabi mo? Gawin din. Ayan, sabay kami Grabe nag-vlog. conception, no? Sabay kami nag-vlog ng Mr. Mendo. Ito naman si Jim Carrey. Chicken curry. Nagre-ring naman cellphone ko. So yun lang mga kagamba, sagutin ko lang muna yung cellphone ko. Si Master. Mga kagamba, wala na. Inubos na lahat ni Happy Man. Hindi na kaya na po nga ito ni Mr. Mendo. Ayan. No? Tatatlo pa sana ako, nahiya na ako dahil ako na lang. Si Happy Man, umayaw Mr. na. Mendo, kaya pa ng mga ito kaso kami hindi na kaya. Logi ang eat all you can kay Happy Man. Konti lang kung kumain. Ha? Nakadalawa lang tayo. Kalahati lang. Saka ingat daw siya. Ayan. Sa Mr. Mendo, baka gusto pang magpangatlo, antay namin dito. Gwapo talaga ng buhok. Hindi na, baka iwanan ako, ako magbayad. Kaya lang siya magbabayad pagka ano. Pagka iniwanan namin dito. Pwede pa pumili sa likod. Oh. Ayun, dami pa. Pwede kaya umusin dito. Kaya ubusin, may kinakargahan. Ito yung rin dito, napasarap. So, dito kami sa City Inspiration, kaya kung gusto nyo pumunta rito, punta po kayo dito. Kaya lang, hindi na sa libre. May bayad na yun. Kasi po kasi, Nabusog ako. Madami yung kinain ko, nakadalawa akong bowl na malalaki. Ay, ganyang klaseng bowl, kaya nyo ba yung dalawang ganyan? May na kumain si Happy Man. Oo. Gusto mo, Jason Webb na kasama ko. oh, si Jason Webb talagang Yun, malupit yun. malupit yun sa kanya si, si Kasapo. Jason Webb. Si Kasapo. Naku, hindi yun matakaw. Matakaw na matakaw. Joke lang ito. Ayun. Matakaw na matakaw daw, sabi ni Happy Man si Jason Webb. Mga gagamba. Ayan. Tapos na kaming kumain, maya alis na kami mga gagamba. At hapon na rin, may mga nag-aantay pa tayo na taon sa bahay. Meron spider, alam spider. So, pahinga kami ng konti. Kaya ano yun? Napakaswerte namin ni Happy Man at naimbita kami lagi ni Sir Joseph. Ay, Sir Joseph. Bibigyan kami. Doon si ano, si Idol Ewat. Kami nag-aantay sa bahay si Idol Ewat. Magsikat. Si Master Mendo. So yun lang mga kagamba.